tayo, boy. Yan, pag giniwan ko utak yun, yung daan na yun, babaan ka pa ng bayan ng tanong. Dito diretso na lang tayo, tapos pagtabak natin, kaliwa, yun, papunta na ng ano yun. Yung saan ba yun? Yung sinasabi ko, boy, Limkupan. Okay, punta tayo dun sa bundok. G, handa na ba mga pirato? Yun. Handa na ba mga pirata? Tayo'y marinig! Makakatawid ba tayo? Walang makakatawid tayo dito. Yun, walang tubig. Buti na lang walang tubig ngayon, boy, no? Dati kasi nung ano, nagpunta kami dito, may tubig dito. Ito malalim to dati. Ito malalim to dati. Buti na lang ngayon, no? Natuyo, wala siyang tubig. Siguro panapanahon siya. At ito, oh, tinatawid-tawidan namin dati to, may tubig to dati. Oh, thrill! Sir, good afternoon po. Nagpapakyat po ba sila ngayon dyan? Yung sa may... Opo, pwede po ba? Bundok? Opo, pwede po. Diretso nyo lang yan. Opo, hindi po sila nagsisitangan. Thank you. Thank you po. Swerte tayo ngayon kasi hindi ano yung tubig, hindi umahagos. Kahit natag-ulan, no? Pasyal ngayon dito kasi dati madami, lalo ngayon Sabado. Natin alam nasa na yung yun yung pupuntahan natin. Ba't parang walang tao? Yun, oh. Nakikita nyo yung bundok na yun, aakyat tayo dyan. Dati kasi madaming pumupunta dyan mga koys, eh. Ito na sila, tara. Na kayo, magbibideo ako. Shoutout mga tol. Ito ka, magbibideo ako. Yan lang naman yung daan yun. Ano, kat na po kami. Na lang hindi umulan dito, no? Umulan dito, ay hindi umulan kaso hindi kalakasan, yo. Mahirapan tayong umakyat dito pag nagkataon. Diretso lang. Rough road, man. Whew.
basic kay Roser yung daan eh, oh. Parang wala lang. Diretso. Huwag masyadong babeking. Are you crazy? Are you out of your mind? Tangina mo, ginagawa mo. Ayun, Sitio Parasapa. Sitio Parasapa. Ito pala, Sitio Parasapa, Kakapyan, Barangay Kabangaran, San Quintin. Diretso! Dito! Yan! Sige! Dito na po kami! Uy, naku po! Ingat lang mga sir! Medyo madulas ang daan dito. Right. So ito kung makikita nyo, tayo pwedeng mag-picture dito boy. Picture yata sila. Dirt bike. Ito na nga, nandito na nga tayo sa sa Kakapyan. Saan ba to? Kakapyan? Oh, dito sa San Quintin, sir. What's up mga kapalaboy? Alright, ganda ng view no. Halos katatapos-tapos lang ng ulan dito nung napaakyat kami. Buti hindi gaanong madulas. Ayan no. So matatagpuan to sa barangay. Ano na yung nabasa natin doon? Bantog ba? Bantog. Basta yun na yun. Ayan, mga pumupunta din dito. Shoutout sa inyo mga sir no? Ay, ano? Basta pag-akyat. Buti na lang walang walang tubig yung yung dinaanan naming karayan kasi dati nung dumaan kami dito medyo malalim-lalim yun. Nahihirapan dumaan yung motor lalo naka-open card sa mga. Baka hindi tayo makatawid kung nagkatawid. Sabay tayo dito, shout out sa kanila. Taga saan po kayo? Taga Tayog lang. Okay, shout out sa inyo mga sir, ma'am. Ingat. San Quintin, may mga San Quintin pala dito. So alright, ingat po. Ayun, so hindi ganong karami yung tao dito mga sir. Unlike nung last na punta natin, sobrang dami ng tao dito. Ayan o, solo tayo ngayon. Alright. And now, thank you. Okay, so napagdesisyonan namin yung bumaba na lang kasi medyo boring, walang masyadong tao, pero ganda ng view. Anong chicks? Mukha nyo chicks. So may sinasabi silang pupuntahan kami. Kaya pa naman ng oras, 20 minutes daw yung biyahe from dito hanggang, ano na yun? Dipalo River.
dito sa San Quintin. So Dipalo River Park. So di ko alam kung aabutan namin may tubig yun ha, kasi dinaanan namin dito na ano, nakatugtong ng ilog na yun, ano eh, walang tubig. So, wala namang mawawala kung susubukan natin mga tol. Well, let's go. Oh, hindi namin alam kung saan pupuntahan yun. So nakamapa si Tito Ugaw. Siya bahala sa atin ngayon. Right, bye bye. For the second time around. Okay, bababa na po tayo sa bundok at tayo'y maghahanap ng ilog. Yun na, girap na. Oh, ingat, ingat, madulas. Huwag kang pipreno sa harap. Kung kaya ng engine brake, kasi dudulas tayo. So ayan, bye bye, welcome Sitio Parasatas. Baba na po kami. At masyadong matarik. Engine brake po tayo ng segundo. Palabas na po kami ng highway. So ito mga tol, kung gusto nyo puntahan to, napakadaling hanapin, no? Sobrang daling hanapin ng lugar na to. So kasama nyo naman si Magta, may Google Map naman, lumalabas naman kay Google Map to eh. So yun, yun na nga yung lugar, pinakita ko sa inyo. Basta ingat-ingat lang pag akyat, no? Hindi naman siya gaanong madaling eh. Oy! What's that? What happened to you? Ano yun? Eto na naman tayo. Closer, parang wala lang. Ha? Di tayo pwede dyan, malalay lang. Hindi namin alam kung mahanap man namin yung hahanapin namin. Hindi ko alam, Dipalo River ba? Dipalo River Park. Dipalo River Park dito sa may San Quintin. Ito, Dipalo Falls. Okay, sundan natin si Tito Ugaw kasi siya yung may mapa. Siya yung nakamapa sa atin. Kailangan talaga natin ng mapa kasi hindi natin kabisado yung lugar, no? Para sigurado. Dipalo Falls. Alright. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの